Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Ako ang naging breadwinner sa kanyang pamilya. Isang magandang umaga po, Call and Tits, sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Joel mula po sa Marilao, Bulacan. Isa po akong karpintero. At nakilala ko po si Myra sa isang karinderya na kinakainan po namin nung may ginawa kaming bahay sa may Kawayan, Bulacan. Mula po noon, ng Call and Tits ay nagsama na po kami. At dahil matanda na raw ang kanyang mga magulang, ay ayaw niyang mawalay po dito. Kaya naman, sa kanila na rin po ako tumira. Kasama ng iba pa niyang mga kapatid. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Oh, mahal kong Joel, andyan ka na pala. Mahal. Dumating ka na pala. Halika, pagod ka? Halika. Halika, hilutin ko yung likod mo. Dito, sa kanan. Teka lang, hindi pa ako Malikabok pa ako. Okay lang yan, ganyan kita kamahal. Mm. Dali. Mahal, wala na tayong gasol. Paano, pa-deliver ba ako ngayon kahit gabi na? Kasi hanggang 10 pa naman yun eh. Kaya ba? Ano yung likod mo? Ari. Sige. Mahal yung... Kasweldo naman ako ngayon eh. Oh, sige, 1, 2, isang tangke. Bumali na rin ako kay Foreman. Ay What? talaga, 1, 2? bumali ka, 1, 2 na. Tsaka mahal, sinisigil na tayo ng tindahan ni Aling ni Aling Maring. Bali ang nasa listahan. Hindi, bali ang kinausap ko siya. Ang nasa listahan kasi 1,700. Sabi ko pwede kalahati. Okay, tingin mo, 850. Okay lang? Kahit 1,000 na lang ibayad natin. Sige. So, bali, bibigyan mo kong 2,2, ha? Tao po! Bukasan mo na ang pinto. Nay. Oy. Anak, ano po, Nay? Myra. O Joel, andito ka na pala. Opo. Ay, bakit minamasahe mo? May masama ba pakiramdam niyang ni Joel? Opo, Nay. Kasi alam niyo naman, sobrang pagod yan. Yan ang in-demand yung trabaho niya. Magaling kasi si Joel sa construction eh. Nay, bibili na po si Joel ng gasol mamaya. Gusto mo, dito ka muna magluto?
ng mga ulam. Tsaka dito ka magsaing. Kasi bago yon, puno-puno pa yon. Okay lang ba, mahal? Okay lang ba? Ano ka ba? Nanay mo yan eh. Walang problema Thank you, sa akin. mahal. Oh, Nay, okay daw. Napakabait talaga ni Joel. Joel, salamat sa mga tulong mo sa amin ng iyong ng iyong biyanang lalaki ni Kanor. Salamat ha. Alam kong gusto niyo kong tulungan diyan sa mga gagastusin, pero Joel, meron sana akong ibubulong sa iyo. Pwede bang bulong laang? Ay, sige ho, ano ho yun? Dadating kasi bukas yung Lazada ko, wala akong pangbayad. Ba't po kailang- kasi kayo kumukuha ng ganyan? Hindi, may pambayad sana ako, naibinggo ko. Kala ko kasi mananalo ko. Pambayad ko sana sa iyo yun, sa utang ko sa iyo na 500, natalo. Baka pwedeng pahiram muna ng pambayad sa Lazada. Kano ba Bukas- yun? 550. Sige. Sagutin mo na rin yung bayad sa yung naniningil kasing rider ng 10 piso, gawa nang dyan sa kanto, may 10 piso, 560 iwan mo, okay lang ba? Sige, bibigay ko na lang po. Salamat. Napakabuti mo na ikikis kita. Ay, Salamat sa iyo, bigay ko na lang po kay manugang Mayra. ko. Napakabait mo talaga, Joel. Sana ipagpalain ka ni Lord at Joel! Bakit ka Kanor naiyak? Namamaga yung tuhod ko. Kailangan ko ng gamot. Joel, yan kasi ay nakiupo yan sa mga manginginong kumakain ng dugo at isaw at tenga ng baboy. Tingnan, ikaw talagang matanda Aray ko. Kasalanan mo yan, kaya ka nagka-gout. Mayra, anak. Pa, Baka naman may extra ka dyan. magang-magayang paa mo, kawawa ka naman, Papa. Tignan mo, Papa, gusto mo ba para ng elepante. Gusto mo ba wag mo naman sisina si Papa. Syempre, nag-enjoy na yan, senior na yan, Papa. Oo, ilan na Papa, lang meron ka pa taon ko dito sa mundo. Tapos ayaw niyo pa ako Papa, mag-enjoy. may colchicine ka pa ba na gamot? Wala na nga eh. Oo, wala na natitira. Diba binili ka na ni Joel ng isang bote noon? Ba't mo naman ginawang hindi? Ay, pala yun. Hindi pala yung chewable. Is once Kasi pag nahilo ako, yun yung iniinom once a ko. day lang yung colchicine. Pag sumakit ulo ko, yun Mahal. iniinom ko. Hindi pala yung ganun. Tay, mali yun! Diyos ko, napakatanga na talaga. Kanor Aray ka. ko. Sige ho, Abobo mo. bibili ulit kita bukas, tay. Joel, Ngayon na, kasi masakit na nga. sarado na ang Mercury. Aray ko. Baka, Sige na, lalabas na lang ako, mahal, para sa pamilya mahal, mo. okay lang ba? Okay lang. Pagod na pagod ka ni. Pero tinan mo, ano? kawawa naman si tatay. Magang-magayong pa. Diyos ko, parang... Diyos ko, ano ba Umakyat na yan? sa leeg. Wala na akong Tabayan, leeg. tay, taba. Taba pala. Tabayan ka, Nor. Napakatanga mo naman. Oy, Joel, nakakahiya naman sa'yo. Pero kawawa nga ang tatay mo. Ibili mo naman ng gamot. Magkano Sige, ba Kanor ang sige. isang bote noon? Wala, hindi ko alam, dadeng. Basta bilhan niyo na ako ng gamot. Bawa kayo. Tita Myra! Hello po, Tita Myra, Tito Joel, Lola, Ano yun, Lolo, Jinjin? hello po. Naparito po ako kasi po habang naglalaro po ako ng Minecraft, sabi po ng cellphone ko wala na raw akong load pang internet. Ubos na daw ang MB. Kailangan ko Sige, loadan natin yung cellphone mo, ha? talaga, Tito Joel. Loadan natin. Kailangan po, yung meron pong discounted 99 for students Sige, po. sige. Thanks Loadan po, natin. Tito. Thanks, Tito. Aray, Thanks, Tito Joel. Mahal, One week na loadan po mo na lang yan, ha? Joel, sigurado ka ba? Sige Okay na, lang. loadan mo na. Eto na, Alis Jin, muna ako, bibili muna niloloadan. ako ng gamot. Ingat, mahal, Mahal, ingat. Okay, Ingat mahal. ka, Joel. Jin, maglaro ka muna. Ubus po agad ang sahod ko kada linggo, Kolantits. Nakaabang po ang pamilya ni Mayra. Kaya minsan, parang ayoko nang umuwi. Palagi na lang po ako nag-a-advance sa aking amo. Palagi akong bumabali para may maitustos sa pamilya ni Mayra.
babali ka na naman. Ito si Kim, babali din. Ikaw, babali ka na naman. Foreman, pasensya na po. Kailangan talaga eh. Anong kailangan? Halos linggo-linggo. Puro ka-advance. Wala ka nang sasahurin pagdating ng katapusan. Boss. Ano yun? Boss Bong. Kitang mong mahinahon nagsasabi si Joel. Bakit ang taas ng boses mo? Ganyan ka ba tinuruan ng nanay mo? Pasensya na. Ako mag-adjust sa'yo, ha? Ako yung engineer at foreman. Kayo yung... Pasensya na. Babali kayo? Sana, Yan. boss. Kung ganyan lang sana ang mundo, let there be peace on earth. Gusto mo na rest in peace, ha? Sabihin mo lang. Tumataas na naman boses mo. Tandaan mo. Pasensya na, rest in peace. Tandaan mo, pwede ko to i-record, ipopost ko sa Facebook, matatanggalan ka ng lisensya. Ikaw, engineer ka ba talaga? Patingin nga. Kayo naman, hindi naman kayo mabiro. Ay, mag-advance ka pala, Kim. O, Yan. Boss, 2 weeks salamat, advance po ako. 2 weeks. Aba, napakabusado. Konti na lang at ay, konti na lang talaga. Sige, 2 weeks. Yan, salamat, boss. Kung ganyan lang talaga, lagi ikaw, alam mo, mapopromote ka. Alam mo kung ganyan lang palagi yung mga tauhan, yung building poste lang, wala nang Wala. Buti alam mo, kami ang dahilan kung bakit may magandang Okada, maganda ang Soler, maganda ang City of Dreams. Kami ang dahilan. Ikaw, turo-turo ka lang. Ito, buhatin nyo to. Ito, ikaw magbuhat. Kasi kami yung nag-aral. Alam nga kami pa magbuhat. Grabe naman kayo. Aw. Napanot na nga ako sa kakaaral tapos Ba't mo kami sisisin sa pagkapanot mo? Lahi nyo yan. ayaw nga, salanan ng lolo ko, lolong panot. Boss, salamat talaga, boss. Boss, salamat na appreciate namin. Salamat dahil simula ngayon, magiging mabait ka na sa amin. Ay, konti na lang talaga. Baka pwede na kayong umalis bago ako mahal. Salamat po thank you. Isang hag naman dyan. Huwag mo ko ihag. Tumboy-tumboy ka. Laki pa naman ng dibdib mo. Balis ka Uy, dyan. ang manyak mo naman, engineer. Oo nga, sige nga. Ay, salamat talaga, Joel, kasi wala nang baon yung pamangkin mong si Jinjin, yung pamangkin yun ni Myra. At saka, Tanda ko pa noon panahon ng tagtuyot. tagtuyot. Tapos yun, alam mo na, susuot. Kaya nga, Joel, thank you talaga, Joel. Pukpok ng pukpok. Pukpok. ng kutkot. Anong kutkot ng kutkot. Kutkot. Tito Joel. Ay, walang Gusto ko ano po man yan. mag-thank you sa load niyo po kasi dahil sa inyo po, nagtitiktok ako, hindi po napuputol yung internet ko. Tito Joel, mag-expire na po bukas yung load ko. Hingi ka na lang sa Tamayra mo ha. Kasi sa kanya na yung pera ko eh. Hindi po sa'yo, kasi sabi niya po kanina wala po akong panload. Sa'yo daw po ako humingi. Kanino ba talaga? Ginagalit niyo na ako palipat-lipat. Anak, huwag masyadong ganyan, anak, ha? Huwag mong galitin yung anak ko, Joel. Kasi anak ko yan. Kaya nga. Kahit mali yan, kakampihan ko, anak ko yan eh. Sige, madamot na po ba Ako si na, ako Tito Joel? Magbigay na ako panload. Okay? 99 po. Sige. Gawin mo ng 110, Tito Joel. 150 mo na, kailangan ko ng 40 eh. 150 po, opo. Sige, ayan. Thanks, Tito Joel. Ay, salamat tara na, anak. Tara, Mama. Tanda ako, manoon pang tantuyot. Tagtuyot. Mahal, Joel. Kanina ka pa? Masakit likod mo. Aka naman masayang yung likod mo. Alam mo, harap-harapan yung pang-hold up sa akin ng pamilya mo eh. Ano Pasensya sinasabi na. mo, mahal? Parang kakarating ko lang, aabangan ka na agad. Alam Kasi sinanay mo ng ganun. Binibigyan mo kasi. Kung di mo binibigyan, di wala kang problema. Nasa iyo din yan. Hinayaan mo kasi. kung hindi ko bibigyan yung pamilya mo, magsusumbong sa'yo. Tapos hingi ka naman sa akin para sa kanila. So, ang gagawin ko, ganun din. Syempre pamilya ko yun. Kakampihan ko yun. Wala ako kung wala. Wala ako kung wala sila. Pero kasalanan mo yan, palabigay ka kasi.
hinayaan mo kasi. Kinonsinti mo. Ganito, Mayra, sakit na ng ulo ko. Nagpaabuso ka. Alam mo, walang mga abuso kung hindi ka magpapaabuso. Huwag mo nang sisihin kami. Natural, nagbibigay ka naman Sige. Tama na. Ganito. Ilang taon na tayo nakatira dito eh. Gusto ko nang bumukod. Ba't ayaw mo? Paano yung nanay ko? Yung tatay ko may gout arthritis. Kailangan ng maintenance. Ba, Yung andyan naman yung ate ko single mom. Alam mo naman walang inaasahan yun, ikaw lang. Bakit ako? Anak ko ba yun? Pero Dapat siguro magtrabaho pero kung mamaya. hindi tayo nagsama, edi sana ako yung nagsusustento dun sa pamangkin ko. Kinuha mo ko natural cargo mo yun. Ganun pala yun. So ayaw mo talagang bumukod tayo. Hindi ko sa ayaw bumukod. Huwag muna hanggat hindi pa natin nabubuhay yung yung pamilya ko. Hanggat di pa kaya ni ate, makakahanap din niya ng Yun na nga. trabaho. Yun na nga ang punto ko eh. Ang tagal na natin. Halos pag 7 taon na tayo dito sa inyo. Yung ate mo wala pa namang Hindi, walang ginagawa. sige, pag-applyin ko next week. Yung tatay mo. Siyempre, nasanay lang kasi hindi mo naman sinasabing nahirapan kayo. Lagi ka lang, oo. Malay ba namin nahirapan ka na? Akala namin malaki yung sinasahod mo at kayang-kaya mo kaming buhayin. Kasi kinuha mo ako sa pamilya ko, natural, ikaw ang sasagot. Anong Kung kinuha? mahal mo, Hindi kita kinuha. Andito nga tayo nakatira sa inyo. Mayra naman. Kaya nga, kailangan natin makapagsimula. Wala nga tayo halos... alam mo, kung mahal mo ako, hindi mo yan susumbat Nang susumbat ka Hindi ako nasusumbat. Sinasabi ko, hindi tayo makapagsimula na tayo lang dalawa dahil nandito tayo sa bahay Ganyan niyo. ka pala, lahat pala ng binibigay mo, binibilang mo sa amin. Binibilang mo, lahat ng binibigay mo sa Hindi amin. ako nagbibilang, Mayra. Alam, kilala mo ko. Ha? Ba't inuulit mo sa harapan Ang ko? sinasabi ko Alam mo, isusoli ko lahat yan. Isusoli ko sa'yo. Akala mo, hindi namin kaya yan? Isusoli ko sa'yo lahat ng binigay mo. Makikita mo. Grabe ka. Nanunumbat ka. Lahat pala ng bigay mo, hindi galing sa loob mo. Diyan ka na. Ano gusto mo? Alis na lang ako sa inyo? Umalis ka na. O kami, malis ka na. So, Ayoko na. Mayra. Ayoko na. Ayoko yan. Hindi na ako tatagal sa'yo. Ano bang ginawa Batero ko? ka pala, nanunumbat ka. Binibilang mo pala lahat ng bigay mo. Hindi lang Hindi tayo... ka pala tumutulong. Hindi bukal sa loob mo yung pagtulong. Hindi Kapal kasi, mo. Hindi kasi tayo Kinuha-kuha makapagsimula. mo ako. Girlfriend mo ako. Nilive-in mo ko. Tapos ngayon, hindi mo pala kaya. Ay di wag na. Ayoko na. Hindi tayo makapagsimula kasi pag nandito tayo. So, baka pwede Ano tayo... bang simula ang gusto mo? Ha? Bahay, mga gamit, wala. Andito tayo sa inyo. Paano yung pamilya ko? Kawawa naman. May bahay tayo. Saan sila titira? Kawawa naman. Hindi ko kayang kumain ng masarap at tumira sa isang bahay nang hindi ko sila kasama. Sila ang buhay ko. Tandaan mo yan. Ayoko na. Umalis ka na. Alis! Mayra. Sa loob po ng 7 taon ay tiniis ko call and teach. Ako ang gumagastos pati sa pamilya niya. Kahit sa kakarampot kong sahod. Minsan, nanghihingi na lang ako ng pagkain ng mga kasamahan ko. At umalis na nga po ako sa kanila. At nagtrabaho ako at nakapag-ipon. Makalipas ang 1 taon, nakita kaming muli ni Mayra. Joel, please. Joel, yung 1 taon na yun, na-realize ko. Alam mo, puro iyak ako. Gabi-gabi na-realize ko na mahal kita. Hindi ko kayang mabuhay na wala ka, Joel. Bigyan mo naman ako ng second chance. Ito, sincere ako sa paghingi ng tawad sa'yo. Tingnan mo ko. Patawarin mo ko. Lahat ng sinabi ko, hindi yun totoo. Nasabi ko lang yun kasi galit ako .
Nagtatampo kasi ako sa'yo kasi sinusumbat mo. Myra, Ba't mo naman kasi sinabi yun? Kaya Joel, patawarin mo na ako. Joel, hindi ko na uulitin. alam mo namang mahal na mahal kita, Myra, di ba? Oo, di ba? Oo, mahal mo pala ako. Mahal kita. Subukan natin ulit, Joel. Joel, subukan natin. Hindi, promise, bubukod tayo. Bubuo tayo ng sarili nating pamilya. At yung mga pamilya ko, promise, hindi na sila manghihingi sa'yo. Nakausap ko na din sila. Tama Kinausap ko na. Si ate may trabaho na. Ayoko na. Si tatay, gumaling na sa health center na siya nagpapagamot. Wala nang hihingi sa'yo. Ako, Joel, Myra, tayo. tama na. Mahal kita pero hanggang doon na lang kasi pagod na ako. Sayang naman. Okay na Mahal ako. mo ako eh. Sayang. Joel, na. magtatrabaho ako para sa'yo. Para Masaya hindi ka... na ako nung nabuhay akong single na ako lang mag-isa, wala na akong iniisip. Mas okay eh. Mas okay pag nandito ako, Joel. Mas okay, may mag-aalaga sa'yo. Ayoko na, May... Myra. Ayoko na. Pasensya na. Joel. Mahal kita pero ayoko na Ay, isa talaga. pa, Joel! Joel! Ayoko na. Joel! Joel! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!